gawin na dito yung pangko. Ang gagawin ko mo, pinagkad ka. Baling talaga ito. Ano ka tumita ko? Sama ini, ang parit. Ano? Hindi mo kapilin. Basta iraming dami. Basyon niya. Pero yung tabak ko. Hindi mo ito pangalaka. Telepon mo, Jong. Alaman niyo na siya lata. Ha! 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 Kala niyo may sangalatan. Wala pa lang, Jong. Wala, nagulay sa 1.5. Yan mo ay. Ang galit ito. Ang galit ito.